Hello Excel Nation! So welcome to my first ever Excel tutorial video. Today is I'm gonna teach and I'm gonna show you kung paano nga magamitin itong dalawang formula using Microsoft Excel. So itong video na to is tatawagin kong Excel tutorial 1.1. So bago ang lahat, huwag kalimutang i-like, i-share, and subscribe ang ating YouTube channel. Tara! Bisahan natin pa paano nga ba gamitin ang dalawang formula nito using Microsoft Excel. So ano nga ba sila ulit? These are the data validation and the if formula. Okay? I have this raw data. Okay? For my students. My students name. Patan natin to, no? I have to change this para hindi ba yung ating mga viewers, no? And then, these are their grades. Okay, of course, kailangan nating malaman ang status nila if sila ba ay pasado o if sila ba ay bagsak. If they are pass or failed the subject. Okay. So, imaginein mo. If isusulat mo ito manually, di ba? Usually, before, we are we are doing this manually, di ba? Kumari, ito, ang grade niya. Okay. Ang grade niya. Sorry, ha. Nag, ano lang. natin ito. Na. For example, ang grade niya is 80. Di ba? Ilalagin natin dito, pass. Kasi nga, ang passing grade natin is 75 pataas, di ba? I-manually Ima mo siyang ilalagay isa-isa, pass. Di ba? Ito 'Yung kagandahan ng Excel, di ba? Mas mabilis kaysa sa manual. So ngayon, pwede kang maglagay dito ng formula, 'yung sinabi ko nga, 'yung data validation, no? Na hindi ka na mag magsusulat manually one by one. So, pakita natin no, kung paano bagagaan na yung data validation. So, punta ka sa menu no bar sa taas, on the top, top left, click data, and then punta ka dito sa data tools. Okay? So, sa data tools, click mo lang yung data validation. So, ako, I will, I will select list. Okay? Pakita muna natin no, kung paano bagagana gagana tong list na to. So, i-drag ko yung gusto ko na maging option ko. Okay? Ano bang mangyayari pagka nalagay ko na tong option ko na to? Tong listahan ko na to. Okay, enter ko lang, no? And then click okay. Okay. Napansin mo, meron na akong pagpipilian ngayon. Hindi na ako magsusulat manually, magta-type manually kung pass or fail. Kumbaga, drop down ko lang to. Yan. Pili lang ako. Drop down, pili. Drop down, pili. So, so yon. Ayun yung data validation. Hindi ka na kailangan magsulat lang isa-isa. Okay? Kung napansin mo kanina, wala naman siyang drop down dyan. No? Nagkaroon siya ng drop down dyan nung nagkaroon ako o naglagay ako ng data validation and then pinili ko yung listahan. Okay? So, ganun yung data validation. Okay? So, pwede rin mas mabilis to kasi dito kailangan mo pa rin mamili ng isa-isa. di -isa, eh, diba? Mare, kakapi ko to. Pwede kong burahin and then select. Select. Pass, pass, pass din to. Okay? And then si Basilio, uh, failed siya kasi ang grade niya is 69. Okay? Pass. Pass. Di pa mabilis. Okay? Meron din naman, okay, if formula ko siya. Yan nga, yung if formula. Okay, so paano nga ba gamitin yung if formula dito para malagay natin, maselect natin yung status ng isang employee. Okay. So, pili tayo ng bakante yung walang laman. Para malagay natin yung formula. Kasi class no. Oh, sorry guys. Hindi ka makakapamili o makakapaglagay ng formula dito kapag yung data validation is running siya dito. So kailangan mo siyang buhain. Okay, for example if, oh, hindi ako makakapag-encode dyan kasi meron siyang choices. So I need to delete those formula there in data validation. So i-delete ko lang sila. Okay? So ngayon, try natin i-apply yung if formula. Okay, type equals and then if and then tab. Um. Okay. Logical test. So, ano yung logical test na gusto natin ilagay? Ako, mas appropriate dito yung less than 75. Okay? So, I'm gonna click if B2 is less than 75. Okay? So, ano ba yung, sinili, ano, ano, ba yung pinili ko dyan? Okay? So, i-slip natin. If yung B2 daw, okay, B2 ha, B2 is less than 75. So, kulang itong nailagay natin. Ilagay natin yung less than 75. Okay, yan. Para complete siya. Okay. At ito na yung formula natin na B2 is, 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 less than 75. Napansin mo, no? May lumabas dito. Ayan, di ba? Nilagay ko itong kama na to Okay? Ano ang hinihingi niya nung nilagay ko yung kama? Value if true. So, ibig sabihin, if the grade na no, nakalagay doon sa B2, which is 80, is less than 75, ano daw ang value niya? Di ba? Ang pinagpipilihan ko lang naman, it's either pass or fail. Di ba? So, I'm gonna, choose, I'm gonna select fail. Ay, okay. Kapag less than 75, okay? Ngayon, click mo ulit yung quit. Okay. Ano napansin mo? Mamaya pakita natin yung formula. Sabi niya dito, value if false. So kung hindi siya failed, ano siya? Eh, di pasado siya. So, ngayon, i-click ko lang itong H4. Okay. Tapos, close parenthesis. Okay. Gagana na ngayon yung formula. Okay. Nakita mo? Nakita mo yung formula? Sabi natin dito. If yung B2 daw, which is 80, is less than 75, ang value niya is H5. Ito tong field. Eh hindi kasi age, hindi kasi less than 75. So hindi niya kukunin yung value na yon, ang kukunin niya yung susunod. Automatic 'yan, no? Default 'yon. Kapag hindi siya ito yung hindi ito yung value niya, okay? Hindi ito yung kukunin niyang value, yung kukunin niyang value yung isa, which is yung pass. Okay? Try mong gawing 70 to. Automatic lalabas na diyan field. Okay? So, copy mo lang itong formula drag mo lang. Pwede mo siyang i-drag. Okay? Tapos kakapit niya yung formula. Okay? Dito sa kay Abarientos, pass, kay Asgamos, failed. Okay? Bakit failed? Kasi nga, tapos zero. Di ba? Ito yung problem, no? Kapag nag-drag ka. Okay? I should drag the formula. Bababa din yung source ng formula. Okay? Anong ibig ko sabihin Dito sa bababa din yung source ng formula? Okay? Pag mas mo to, mas to guys. Okay. Dito, dito ka lang sa ano, 2. Okay, sa 2 ha. If B2, di ba, is less than 75, sabi niya H5 or H4. Okay. Once you drag this formula, di ba din drag mo siya. Ito ha, tandaan mo to ha. H5 siya dito, H4 sa column number 2. Okay. When I open the formula on column number 3, ano nangyari? Okay bumaba siya o, oh, naging h 6 age 7 kumbaga bumababa yung ating source okay as you grow or oh, as you as you drag down the formula bababa lahat yung source natin bababa ng isa bababa ng isa o, di wala na siyang kukunin dito that's why yung lumabas dito sa formula is zero okay kaya walang nakuwang data kasi nga as we drag the formula bumababa yan di ba kanina h 5 yan oh binaba mo siya ng isa. O H5, H4. Binaba mo siya ng isa. Ano nangyari? Naging H5, H6, H5. ba diba? Naging H6, H5 siya. Tapos nung binaba mo, binaba mo na naman ng isa, naging H7, H6. Okay. Yan no? Naging H7, H6. Pababa ng pababa yan. So wala na siyang kukunin dito. So ngayon, anong gagawin natin para mag-stick siya dito sa pagpipilian na H4 at H5. Simple lang. Lagyan mo lang ng dollar sign. Okay? So ano ba ang lalagyan mo ng dollar sign? Lagyan mo ng dollar sign yung mga values na ayaw mong bumaba. Nabababa kapag binababa mo yung formula. Ha? Yung mga values na ayaw mong bumaba o gumalaw kapag binababa mo yung formula. So ano ba yung mga bagay na ayaw nating bumaba doon sa formula ang gusto nating gawin? Okay? So ano ba yung formula? Okay na gusto nating gawin. Ito, di ba? ayaw nating bumaba itong H4 at saka H5 kasi ito yung kriteriya natin, pass or failed. So itong B2, okay lang na bumaba yan kasi nga, kinukuha natin yung grade every students. So, lagyan mo lang ng dollar sign yan and then drag. Sorry ah. Pwede mong i-double click to ah para makapin mo yung formula. I-double click mo itong maliit na square. Wait lang ah, screenshot natin para makita natin. no Ito, ito ah. Nasaan yung screenshot natin? Pakita natin yung screenshot, no? Para makita ng mga audience natin, no? Okay. Pwede mong, para mas madali yung pag mo ng formula, pwede mong i-click to, itong maliit na to, no? i-double click mo. Okay. Tingnan mo, no? Buray ko itong formula na to, yung mga formula sa baba. Once I double click this one, di ba, kakapay niya yung formula. So, So, napansin mo ngayon, nilagay mo lang yung formula. Lumabas na yung status ng estudyante kung ang grade niya is pasado o ang um, kanyang grades is bagsak. Okay. Actually, pwede mo rin ilagay dito na gawin mong kulay pula. Okay. Kapag field siya, o kaya pulay yellow kapag pasado siya. Okay. So, I'll gonna, I'll gonna show you that on my next Excel tutorial video. So, hopefully, may natutunan kayo so if you do, if you have a question so just comment on this video and then I'll gonna make another video para makita din ng mga iba nating mga viewers so thank you for watching hopefully you learn from my Excel tutorial video 1.1 thank you